Yan mga Calvin. Dito sa San Agustin, Candaba, Pampanga. Yan mga lato-lato. Yan, tignan natin. Yung nag-viral sa paglalato-lato na 4 minutes. Na bit yan mga Calvin. Ngayon, yung 11 minutes, meron naglato-lato. Ngayon, ibibit natin. Subukan natin dito sa mga bata. Dito sa San Agustin, Candaba, Pampanga. Ayan. Pakita natin. Out na yung isa. Kleng-kleng. Out ay si lek-lek. Ayan ha, tignan natin. Ayun. Tonyo Bugbugan. Ayan ha. Nasa 40 seconds pa lang tayo. Ayan. Yung out na, tabi na ng konti. Ayan mga Calvin ha. Ayan, may dalawang babae pa. Yung mga naglalato-lato, may alos mga lalaki, pero dito may dalawang babae. Ayan ha. Pakita natin. Oh, mag-move na dito yung dalawa. Gusto ko yung bagya. Yan. Yan ha, bali 5 na lang. Yan, 1 minute pa lang lumilipas mga Calvin. Yan, sino kaya makakabit ng 11 minutes? O masigit pa? 11 minutes ha, wala pa yan. Nasa 1 minute and 30. Oh, out na ka. Makuha na ka, Ken. Oh, out na kayo. Oh, 3 na lang mga Calvin. 3 na lang po ang naglalaban. Ayan ha. Tonyo, makuha ka, Ken. Ayan. 3 na lang mga Calvin. Halos mag 2 minutes pa lang. Itong lato-lato na to. Mabibit kaya namin ang 4 minutes na nag-viral sa Facebook. O yung 11 minutes. Sana mabit natin para for the record to mga Calvin. Yan, nakakabingi. Sobra. Sakit sa tenga. Yan ha. May twist tayo. After 4 minutes mga Calvin. Pag nabit nila ang 4 minutes. Yan, tignan natin. Sino kaya mananalo dito? Nasa 2 minutes and 27 seconds pa lang. Uy, talo na yung isa. Ayan, 2 na lang. Ito oh. Babae at lalaki po ang naglalaban mga Calvin. Sino kaya ang mananalo dito? Yan ha. Yung nakabit ng 11 minutes, siya po ang mananalo. Meron tayong ibibigay na cash. Yan. Yan natin. Sino kaya mananalo sa dalawang to? Babae at lalaki na lang po ang natitira mga Calvin. Yan ha. Yan. Umabot na ng 3 minutes. Oh. 1 minute na lang, mabibit na natin yung nag-viral na 4 minutes na lato-lato. Yan, 3 minutes and 12. Napakagaling oh. Yan oh, simpleng-simple lang po sila mga Calvin. Yan. Huwag muna kayo mag-smile, mag-focus kayo dyan. Ano, napakagaling nila. Babae at lalaki. Yung mga naglalato-lato, halos lalaki. Ito, mayroong babae dito mga Calvin. Yan, napakagandang laban to mga Calvin. Yan, pinsan daw niya yun. Yan ha. Yan na. Malapit na natin makuha ang 4 minutes na nag-viral. Yan. Kaya natin kaya mabit ang 11 minutes na for the record mga Calvin. Ayan. 4 minutes na. Yan, nabit na natin yung nag-viral na 4 minutes. Yan, sino kaya mananalo? Yung 11 minutes na lang yan. Iti-twist natin yan pag 6 minutes na tayo. Yung twist natin na uupo kayo. Yan ha. Yung nag-viral na nakabit ng record na 11 minutes. Nakatayo ka lang. Pero ito, may twist kami dito. Ito yung kinagandahan ng lato-lato challenge ko mga Calvin. Yan. Basta't seryoso lang. Huwag kayo mag-ano. Ay, malapit na mga Calvin. Magpa 5 minutes na. Pati ako nakangawit eh. Sa pagbibideo. Yan, 5 minutes na mga Calvin. Yan, 6 minutes yung twist natin. Dito lang yan mga Calvin ha. Sa San Agustin, Candaba, Pampanga. Yan, lato-lato with twist. Pag nabit pa natin yung 12 minutes, for the record tayo,
Sasayaw po sila mga Calvin. Habang naglalato-lato. Huwag kang tumawa para makuha mo yung ano, yung premyo na ibibigay ko. Ayan, 6 minutes, uupo kayo. Bali, 5 minutes na mga Calvin ha. Nabit na natin yung 4 minutes na nag-viral mga Calvin. Halos 5 minutes na. Malapit na tayo mag 6 minutes. Dahan-dahan kayo maya-maya. Uupo ha. Para naman makita nila yung twist na gagawin natin mga Calvin. Ayan, grabe oh. Talagang seryoso. Babae at lalaki po ang naglalaban mga Calvin. Ayan, 20 seconds para sa 6 minutes natin. Pag nag 6 minutes na, uupo kayo ha. Dahan-dahan kayong uupo. Ayan, 10 seconds sa 6 minutes. Ayan, 10 seconds na lang. Ayan, 5 seconds. Oh. Oh, upo. Dahan-dahan. Oh, yun, sayang. Oh, ayan. Dapat taas mo nun para hindi ka maano. Ayan ha. O tayo. Ayan. O mamaya. Eto. Ang nag-iisa. Natalo ang babae. O. Ayan ha. 7 minutes. Malapit na. Mag 7 minutes. Nigitan natin. 12 minutes tayo. Kung aabot pa ng 15 minutes yan, for the record ka, Pogi. Ayan ha. Huwag kang tatawa, seryoso to. Maging seryoso ka, sayang yan, magbabiral ka. Ayan, malapit na. 7 minutes. Grabe. Galing mo ah. Iba ka. Iba ka sa lahat. Ayan ha. Seryoso ha. 7 minutes na mga Calvin. Konti na lang. Konti na lang. 4 minutes mga Calvin. 4 minutes mga Calvin. Konting-konti na lang. Mabibit na natin ang 11 minutes. Yan. Ang lungkot nung isa oh. Natalo kasi. Yan, mag-focus ka. Huwag mo pakinggan yung mga sinasabi nila. Yan, malapit ka na mag 8 minutes. Ay, grabe. Talagang gustong makuha yung premyo na ibibigay ko na kasya. Ayan, oh. Malapit na. Malapit na ang 8 minutes, mga Calvin. Ayan, oh. Galing nito. Ayan ka pa, Magay Tonyo. Pabran mo. Ayan. May pakabatak. Basta't akwata yan. 8 minutes na. Yan, 8 minutes na mga Calvin. 3 minutes na lang. Para sa 11 minutes na nag-viral din. Yan mga Calvin ha. Konting tiis na lang. Yan, gustong-gusto pa mga Calvin ha. Huwag kang susuko, konti na lang. Konting-konti na lang. 3 minutes na. Yan ha. Yung nag-viral na 11 minutes. Sige, eto. May kalaban ka. Eto yung magiging kalaban mo. Pag nakuha niya to. Yung 11 minutes na mahigit pa, mga Calvin. Ayan. Mas maganda kung 15 minutes. Talagang viral na viral ka. Ayan ha. Ayan, malapit na. 10 seconds, 9 minutes. Oh. Grabe, ang galing nito. Talagang pinagandaan talaga to. 9 minutes na. 2 minutes natin. 9 minutes na. 2 minutes na lang. Makukuha mo na yung 11 minutes na nag-viral. Ayan ha. Kaya mo yan. Higitan pa natin yung 11 minutes na yon. Kayang-kaya mo yan. Ayan ha. Maihigitan natin yan. Ayan o. Seryoso. Si Pogi mga Calvin o. Ayan, malapit na, mag 10 minutes. 30 seconds sa 10 minutes. Ayan ha. Konting-konti na lang mga Calvin. Talagang magbabiral itong batang to mga Calvin. Talagang seryoso sa kanyang buhay. Ayan. Ayan na, malapit na. 10 seconds to 10 minutes. Ayan mga Calvin ha. 10 minutes mga Calvin. Ayan na, 10 minutes na.
Isang minuto na lang, mahigitan na natin ang 11 minutes. Mas maganda. Nahigitan pa natin yan. Yan na. Ikaw, 11 minutes ka lang. Ito, tignan natin kung ilan minutes itong batang to. Kaya pwede kayong maglaban. Yan, dito lang yan, sa San Agustin, Candaba, Pampanga. Yan, kung gusto mong kontakin itong batang to, ako mismo ang magiging manager nito, mga ka-Alvin. Yan, malapit na. 30 seconds sa 11 minutes, mga ka-Alvin. Mabibit ka na, bata. Yan na, mga ka-Alvin. 11 minutes, konting-konti na lang. Talagang galing talaga nito. Kaya nito hanggang 15 minutes, mga ka-Alvin. 12 minutes, bibigyan natin ng twist yan, mga ka-Alvin. O yan, maya-maya, mga 30 minutes para mas maganda. Sasayaw pa yan. Yan ha, o yan, 11 minutes na. Yan, yan bata, 11 minutes. Nabit ko na yung naging 11 minutes mo. Ayan, sobra-sobra na, mga ka-Alvin. Yan, talagang nagbit talaga. Grabe tong batang to. Yan, nalagpasan na yung 11 minutes na naglato-lato. Ayan, no? Talagang napakaseryosong batang to. Talagang gustong makuha yung premyo. Para may pangkain lang, mga ka-Alvin, no? Ayan, no? 11 minutes and 30 seconds na. O yan, bit na yan, mga ka-Alvin, ha? Napakagandang challenge to, mga ka-Alvin. Ikaw bata na nakabit ng 11 minutes. Ito, may kalabang ka na. Mas magaling pa sa'yo. Ayan, ha? Yan, pang 12 minutes na. Ikaw, 11 minutes ka lang. Ito, 12 minutes na. Yan, napakagaling. Grabe. Yan, ha? 12 minutes. 12 minutes na siya, mga ka-Alvin. Ano? Ano ka ngayon? 11 minutes. May 12 minutes na nakabit sa'yo. Ayan. Kayang-kaya pa yata to hanggang 15 minutes, mga ka-Alvin. O baka isang taon gagawin itong lato-lato niya. Kaya niya to hanggang isang taon na nagaganyan. Baka hindi makatulog to hanggang mamaya, ha? Ayan, ha? 12 minutes and 22 seconds. Ayan, ha? Bit na bit ka na, Pogi. 11 minutes, talo ka na. Meron na kaming panlaban sa'yo. Dito lang yan sa San Agustin, Candaba, Pampanga, mga ka-Alvin. Ayan, pa 13 minutes na. Kayang-kaya. Yeah, 15 minutes. Gagawin natin yung twist. Ayan, ikaw, diretso ka lang, nakatayo ka lang. Ito, may twist to. Kanina, umupo. Maya-maya, pag 15 minutes, nakuha niya yung 15 minutes, sasayaw yan, mga ka-Alvin. Dito lang yan, mga ka-Alvin, sa San Agustin, Candaba, Pampanga, mga ka-Alvin, ha? Seryoso to, mga ka-Alvin. Ayan, 13 minutes na. Almost 2 minutes na ang nabit ng bata na to, mga ka-Alvin. Yan, nabit na yung 11 minutes. Yan, 13 minutes to, mga ka-Alvin. Yan, 2 minutes para sa twist natin. Nasasayaw ka. Wala kang ganyan, pero dito meron, mga ka-Alvin. Yan, ha. Grabe, itong batang to, mga ka-Alvin. Umabot ng 13 minutes and 30 seconds. Yan, napakagaling. Yan, ha. Magiging 14 minutes na, mga ka-Alvin. Grabe. Yan, 11 minutes, bit na bit ka na namin. May panlaban kami dito sa San Agustin, Candaba, Pampanga. Wala ka pala dito, mga ka-Alvin, eh. Mas magaling to, mga ka-Alvin. Yan, pa 14 minutes na. Malapit na yung twist namin. Yan, oh, talaga seryoso. Hindi yan nag-practice, ha, mga ka-Alvin. Talagang magaling siya sa lato-lato na to, mga ka-Alvin. Yan, pa 15 minutes na, mga ka-Alvin. Hanggang ilang araw kaya to, ilang taon na gagawin niya to. Yan, grabe, oh. 14 minutes and 16 seconds. Yan, bit na, mga ka-Alvin. Almost 3 minutes na yung nabit niya, mga ka-Alvin, sa 11 minutes na yan. Hindi ko pa pagpahingayin yan hanggang gumabi kami dito. Sobra-sobra. Itong beat the record na yan. Ayan na, malapit na sasayaw yan. Ayan, ha. Ikaw, nakatayo ka lang. 11 minutes. Ito, may sayaw pa. Ayan. Lapit na. 20 seconds para sa twist natin. Lato-lato dance. 15 minutes, mga ka-Alvin, ha. Grabe. Ayan na, 10 seconds. Lapit na. Sayaw ka.
Ready ka na? Sayaw! Oh! Di ba? Grabe mga Calvin! 15 minutes, ha? May sayaw pa. Kung di lang sumayaw yan, sigurado, aabot ng 1 taon yan, mga Calvin. Pangalan mo? Hayden ko. Putik. May scandal ka yata eh. Mga Calvin yan, ha? Nabit na namin ang 11 minutes na lato-lato challenge. O yung mga kasama kanina, magpila ulit. Sige, sabay-sabay para makita ng mga nanonood dito sa ating vlog na to, mga Calvin. Ayan, yung mga batang gutong gatim, mga Calvin. Yan, ito yung nakabit ng 11 minutes, 15 minutes yan, ha, mga Calvin. Grabe. Ayan, magagaling yung mga bata dito sa San Agustin, Candaba, Pampanga, mga Calvin. Congrats kay Hayden ko na may scandal. Ayan, mga Calvin, ha. Si Hayden ko po ang nanalo. Ayan, grabe. Galing ng batang to, mga Calvin. Congratulations sa'yo. Sabihin nyo sa mga viewers natin, please like and subscribe, kamo. Please! Yeah. Hayden, sabihin mo, please like and subscribe, kamo. O, nahihiya na yung mga bata dito, mga Calvin. Kaya hanggang dito na lang, mga Calvin. Nabit na natin yung 11 minutes. Congratulations kay Hayden ko ng San Agustin, Candaba, Pampanga. Kaya kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mo kalimutan mag-like at mag-subscribe. At i-click mo yung notification bell button natin para lagi kang updated sa ating mga video vlogs dito kay Alvin Mini Aviary Animal Lover, mga Calvin. Maraming salamat, mga Calvin.